Yan, ganyan. Ito ba, dadakal-dakal dumaan. Sabagay. Nakamagod pa sa ako. Ang ano pa, biyahe ba ito? Marariyo pa dito eh. Tuso, isa rin yung biyahe sa alis ng Masbate. Masbate pa rin eh. Figuran. Sakay na baga ako. Proper. Ah. Sakay siya sa albay. Masbate. Are, Hindi siya digdi. siyang pwede ma. Pwede ma. Malapit nga ni naka ano
Day pa.